Ito sa ikatulong topiko. Kining pangutana, interjection, may gala ni Senador Bamakino ngadto sa the same witness. Go! XFM Katropa. Miss Violeta, magandang umaga. Magandang umaga din po. Violeta Campuzano. Po, yung cheque ay mula po kanino? Mula po sa Office of the Vice President. Hindi po, dyan po napunta yung pondo, no? But kanino po, anong account galing po yung perang yan? Sige, wala, nagkatawa ako. Maraming. Sa Office of the Vice President nga po. Because it was already downloaded to the Office of the Vice President from the Treasury. Is that Opo. correct? Opo. Okay. Lain So mo. this is OV. Asa ba makakitag nakabutang diya nga National Treasury pa nga? Nga pundo man gito sa Office of the Vice President. Utok ba? Utok. Usang iring may Kining grupo ninyo, Raimundo, murag tanggalan na gid ninyo sentido komon ang mga Pilipino ba? Oh. Yung grupo ninyo insurrekto, kini si insurrekto makita ko ni mga igala ilubong ko ni dia sa ano kalapakan dia. Nay bangga ya insurrekto ibitay ta ka ng mga ayaw yung pasamang-samang mo anay kag tago insurrekto kay taas-taas na ba ning flyover diri basig itagak ta ka diya sa alas 8:37 na. Sige, go. PP funds na napunta kay Miss Gina Acosta na SDO po nila. Tama po. Basta po yung si Miss Gina, yung payee po ng cheque. Yung pay. Okay. Nabanggit niyo po kanina na unusual po yung laki, no? Kapag ganun po, do you report this to any agency? Kung nagtatakan niyo po na parang ang laki naman ito. Do you do any reporting or wala na pong reporting yan? I'm sorry, Your Honor. May we invoke po yung AMLA rule na hindi po kami pwede mag-disclose any information po regarding sa reporting. Sa reporting? Okay. AMLA rule po siya. Let me rephrase the question. Ang government transactions po ba ay sakop ng AMLA rules? Makakasagot po niyan ang AMLC po. Hindi, pwede niyong sabihin, hindi ko po alam yung sagot. Kayo po isang branch manager, so kayo po yung nasa landmark ng ilang taon. Alam niyo po yung mga rules. Nais ko lang pong malaman kung ang government transactions ba ay sakop ng AMLA regulations po natin. Wala naman pong exemption po doon. So sakop po siya. Sako po. Okay. Sabi niyo po ba, Bullseye. Bullseye. Moro to? sa AMLA rules ay kasama ito sa mga covered or suspicious transactions? Tama po ba? Yun nga po. So, I invoke po na mag-prohibit po ako magsabi po nito. Okay. Unusual lang. Iyon naman na niya, Senador Bam, di ba? G-state na ni Campuzano ni Violeta. That's unusual. Pero ang unusual bagay gala, dili man gud siya necessarily automatically mean nga illegal pod. It could be unusual, suspicious, could be synonymous mga higala, pero matong example na ko ba? No? So, pa-explain na ninyo ang Office of the Vice President nganong ang 125 million was in cash in one time only. Ano sabi? Ma-explain ba na nila? Ma-explain na may gala sa OBP. No? Ma-explain yun na nila. Karon.